morning! Saturday ngayon, kaya layasan na naman. Ngayon ang plano ng anak ko, mag-check-in kami sa isang hotel. Kasi sa Monday, birthday ng bunso niya. Yung mga anak niya kasi, every birthday, mas gusto nila sa hotel. Tapos may mag-swimming. Siyempre, ang bawat mga hotel may mga swimming pool. Tapos yan, layas-layas, malapit sa city. Anyway, kakaiba na naman. Kaya yan, magandang mag-vlogs na naman. Ayan, ready na kami. Ayan, nilalagay na ng anak ko yung mga gamit. Diyan si Kuya, uupo kasi gusto niyang mahiga. Yan naman si Bunsoy. Yan ang birthday celebrant. Kaso, mga 4 years old na, may tantrums pa din. Hello? You say hello. Where are we going? Here, Where are we going? in the camera. Say hello. Hello. Where are we going? Where are Tell we going? them. Tell them. What's the occasion? Why are we going to hotel? Because it's my birthday. Yeah. Yeah, but it's my birthday. What, Gary? What, Gary? What did you say? It's his birthday. Why are you the boss? He's the boss. My birthday. Today daw, siya daw ang boss. Ibig niya sabihin siya ang masusunod kasi birthday niya daw. Kaya siya muna ngayon ang boss. For today only, Carrie. Yes, you can. I'm already. Yung electric fan na yan, malamig ang lumalabas. Wala yung panganay. Asa na kaya si Cass? Biglang nawala. Ayun, hinahanap namin si Koy. Ayun, nasa bilog. Yung naka-green. Malamig ang lumalabas. Meron siyang sobrang init lang. Ayan, gusto nilang pumila dyan. Yung free ang balloon. Ayan, for hire pala ito. Pwedeng ma-hire. Ayan, ang presko talaga niya. Parang ang lamig niya para kang may aircon. Yun nga lang may mist, ma-feel mo yung tubig pag malapit ka.
it. Oop, oop. May si Carrie. Yeah. Wow. Don't move, freeze. 3, 2, 1, don't move. Oop. I'll put more glue. Yeah, you go here, you go here. Again. Ayan ang mga natapos nilang ginawa. Tuwag-tuwa yung birthday boy. May si Kuya. Here. Yeah, sit down. Ah, sit down, show- sit down. And, yeah. Ayan, pauwi na kami. Ay, papunta na kami sa hotel. Ayan, paalis na kami. And then Oh, colors. Kuya, water. Water? Muta. Nanay. I want to. No. It's made of wood. Ayan, bumaba muna kami dito sa may lake. Kasi mamaya pa ng 2 o'clock ang check-in sa hotel. Kaya pasyal-pasyal muna. Kami dito para Wiwi. Only me and Nanay. Kuya, let's go. No. Go here, please. Diyan kami magwiwiwi. Okay, now. Yan, tumigil dito para bumili ng pie. Kasi gutom na mga bata. Kunawan sa Ayan, dyan o. Dyan. Yan. The biggest range of pies in Australia. Si tatay na lang ang pumasok para Bee, bumblebee, can you sing to me? What's your name? Lala. Lala. Balik kita. Gusto mo kita nagkakain? Prince Noah is the still mainit. Wait. For the Oh, kids. sige. Palipot-lipot. Ayan o. Mahaba, ano yan, hinati. Dun sa kay kuya at saka sa kanya, malaki. Sa kanila ay sausage roll. Ito ay sausage pie. Ito naman ang akin, beef mushroom pie. Ang sarap. Those are
Ayun na sila, oh. Oh! There's the manners. Ini nga, dito naman. Dito na kami sa hotel. Nasa city kami. Mamamasyal daw kami mamaya. Go. Diyan sa Morgan. Pwede mag-lost ka ulit. Mag-video. A few moments later. Bye! Another video. Mga vlogger. This one. Oh, come this way. And press number 9. Do you know number 9? Yeah, I Do you know? Okay, I want to see if you know number If 9. you know number 9, press number 9. Well done! Again, press it again. Very good. Good. You happy? Yeah. Happy birthday! Happy birthday! Yeah, who's the boss? Me. Why? Why are you the boss? Why are you the tell boss? me. Hala, why are you the boss? Because it's my birthday. Show, look at me. Oh, tell me, why are you the boss? Because it's my birthday. How old are you? 4. Show me the fingers. For 4. If you know the 4, show me the fingers. Oh, 1, 2, Oh, let's go. 3, 4. very good. Two. 903. Yes, inside. Kuya! Come here! Ayan, pagpasok, ito ang door. That's it? Pagpasok, ayan. May mini office. And show them the balcony. Tapos, dito ang laundry. Ayan. Meron ng kasama. Ayan, laundry powder. Pareho laundry powder. Tapos, ayan, ang planchahan. Please keep this door open while using the dryer. Tapos, ito ang room. Na may TV. Tapos, ayan ang toilet. Ayan, meron ng conditioner, shower gel, shampoo. Tapos, ayan. Ano kaya kung merong blower? Ah, yes, may blower. Ayan. Tapos, paglabas dito, ayan. Ano dito? Another storage. Ito another toilet and bathroom. Na, ayan, another room. Baka ako dito. Tapos, ito ang lounge. Ay, dito ang, ayan, may toilet. I can jump here. I can jump. Yan, may fridge. Naka-on na siya. Why?
Ayan ang mga kitchen utensils. Ito magkukok. Ito ang dishwashing machine. Ito naman ang oven. Ayan, tapos... You sleep with Lala, okay? Yes. Why not you? No, because it's a small bed. So me, Kerry, and Tata. Ito ang... Ah? Mali ang book open ko dito pala. Ito ngayon ang view. Yan. Nasa city kami. Doon kami nakapark. Ayan. Meron din pala nito. Coffee. Tapos ayan ang cute niya. Tapos ayan, overlooking ang buong city. Ay, hindi pala buong city, ang side ng city. Pupunta kami sa mall, pipili ng gustong gift ng apo ko. Kasi ang hirap yung bumili na hindi nila gusto. Kaya sila nang papipiliin. Ay, sila. Sinabi kong sila kasi ito na hindi naman birthday. May pera yan. Sigurado. Not my birthday. No, it's not your birthday. Kaya nga, hindi May mga naka-costume talaga. Andito kami ngayon sa city, nag-ikot-ikot, hapon na. May mga nakikita kami mga naka-costume, mga naka-attire. Ewan ko paano okay. Pili na ang birthday boy. Ito, napili niya na to. Ito. Ito naman kay kuya. Ako ata nito ang magbabayad. Pipili pa siya ng isa. Ayan, nagbabayad na. Ayun ang mga laruan. Sa grocery? Thank you, man. Galing na kami sa chemist. Butika yan dito. Ang tawag nila chemist. Bumili kami ng vitamins sa mga bata. Ngayon, pupunta kami dito ngayon sa Coles para mag-grocery ng mga pagkain namin doon sa hotel. Breakfast, coffee, or ay may coffee na pala. Mga pika-pika ng mga bata. Iyo. Ay, dito. Dito. Dito na ni 9, 10, 1 kilo, 1 kilo. Ano daw? Ang pinipili mo, baga may taba. Pag mataba, yun daw ang yummy. Mataba, no? Pareho lang. Yan. Yan, hotdog bread. Hotdog bread. Tapos lalagyan pa ng sausage. Okay. Walang talisa. Ano? Sabi. Wawa man oh. Hindi mo yung Sa pangalan lang, masarap na eh. yung mura ni Mo. Ini 2 for 10. Kaini sa kaini. O yan na lang. O, Na, kaini ko. sige. Yan, natikman na ni kuya. Yan. Nagustuhan. O, di. Tikiring. Teng-teng-gering. O, yan na lang. O. Yun ni Narcos. Pipili na. Ayun. Pipili kami ng birthday cake ng aming birthday celebrant. Kaya lang ko ni. Bakit lang mailing?
Itago maigi. Yun na yung pinaka-okay. Ay! Cute! Bakit ang kandila? Inyo na lang garong color na lang. Di... Pareho na lang garo sister. Ano yan? Oh, ini Mexican. Mexican. Mas baka yung candle na lang. Uy, gwapa man po. Ako ubos na. Yan, pabalik na kami ng hotel. Nakabili na kami ng cake. Hindi alam ng bata. Tinatago namin. Kasi yung paborito niyang character. Yan siya. Parang hindi pa kami uwi. Dito ata kami kakain. Kain muna kami ng dinner. Ayan. Alin ba dyan masarap? Bibi. We're going down. He's the monster of the day. How come, are we eating dinner here? Yeah. Hey, Harry! That's fine. No. This. That's fine. Bell high five dahil Bell high five. Ayan o. Ito. Naubos na. O yan. Chicken. Ano yan? Chicken skin. Dahil sa sarap. Nakalimutan mag-video. Paubos na. Saka lang naalala ko. Kasi may parang Really see him honored. Do not seek half. Dito na kami sa hotel. Ayan. Terry. Ang labas. Ayan, pinagbubuksan na nila yung mga Oh. laruan. Ayan, naglalaro na. Ayan, kabihis na ko. Nako, hindi pa. Hindi na matutuloy ang labas mamaya. Ayan, good morning. Dito na namin. Hindi ako gaano nakatulog. Siguro na mamahay. Ayan, gising ng mga bata. Excited ng mga bata nitong mga laruan. Oh. Good morning, birthday boy. What did you say? Say good morning also. Good morning, Kuya. The cat. Good morning, City. Mga bata. Ayan, nag-good morning na siya. Open this tomorrow. But what's the plan today? There, you're the boss. What's the plan? Birthday boy. You Museum. Swimming. And then, Swimming pool. that's it. You happy? You happy with your birthday celebration? Show me your favorite Bakugan. I'll show you my favorite. Ano ang laman kayan? I'll show you my favorite. Yung below. Gusto pa sa aga. Bukas pa bubuksan. Gusto yun Yun na muna ang- Wala ka bubuksan bukas. Yan na muna ang binuksan.
ng aking anak. This is my Train, girl on train. This is my octopus. That's scary. Sit down. Yan, masarap yan. Oh yeah, sit down there. Scary. Wow. Hello, kakapag nakabihis na ako, para ready na sa mga lakaran mamaya. Doon pupunta doon ng museum, tapos sa South Bank, sa city, iikot ng city. Wala sila dito kasi nag-swimming sila sa baba. Sana makisama ang panahon. Kasi ayan, oh, ang ganda naman ang panahon. Sana wag umulan. Sige, mamaya naman. Ayan, habang naghihintay, kasi yung mga BFF ko sa Bicol, may outing sila. Gagawan ko rin ng video para souvenir. Para sa memories. Para pagdating namin ng 70 or matanda na kami, meron kaming babalikan ng mga memories. Ayan ang mga BFF ko. I-download ko tong mga pictures nila para pag uwi namin ng bahay i-edit. This one. Yan, paalis na kami. Nagpalit ako ng damit. Change outfit. Nag-change outfit kasi yan, ang panahon tingnan mo. Yung tela kasi noon, hindi cotton, hindi katulad dito linen, kaya hindi mainit. Naka-red ang satoyang baby. Puro yung red ang nagsaga. Oh, this one. Which one? Which one? G. G. There. G4. Dito ang mga hotel, walang guard, walang staff sa lobby. Yan pala, nirerenta yan dito. Kung wala kang car, pwede mo irenta. You wanna try carrying out? Kung saan inabot ng kanya ng binayad sa oras. I-renta ko rin para matesting nyo. Ay! Hindi kami sasakay ng car, maglalakad lang kami. Kaya, yan, nagsipag-sombrerohan na. Harry! Wow! The birthday boy, the boss for today. Nanay, I'll show you. I'll show you where I pick it up to you. Lala, huwag na lala. Lala, Sa ano? I'll show you. This is where we picked up Kuya when he was a baby. I'll show you. Lala. Huh? Why? Is it fun walking? Yes. Kuya. Kuya. That's you, guys. Yes. Kuya, that's you. This one of You stay here. You stay here. you copy. Hold this. Hold. Hold that. Copy the page. Copy the page. Copy them. Tilt your head. Bentley. Can I see? Punta kami dito sa museum. Wala, kaya nandito na kami sa Sydney. Ayan siya. Mahaba daw ang pila. Ayan, mahaba na ang pila. Kasi nga, ang opening ata nito. Ay, nag-open na 9 o'clock.
Nandito na kami sa loob ng museum na ni Yeah. No, Goma. Goma. Gallery of Modern Arts daw. Pupuntahan pala namin, parang free activity ng mga bata. Hindi na tumuloy kasi nakarating na sila dito, mga bata, na the same din ang exhibit. Same din ang kanilang gagawin, kaya yan. Sa iba na lang. Motorcycle, binabayaran talaga nila para mapanood ang mga designs ng mga motorbike. Tulad nito, ayan no, mga iba-ibang klaseng helmet. Full face artist. Ayan. Ito ang cute. May utak na siya. Tapos ito, parang makrami or crochet. Different kind designs of helmet. Ayan. Ang flower vase. Tapos ito, may donut ang tuktok. Ayan. Dito naman kami sa art gallery. Yan, nagre-register siya. Tito, vas, hindi vase. Pronunciation daw ng vase. Vas. Vase. Hindi vase. Tsaka ang tubig, napakalinaw, napakalinis. Galing na kami dyan. Ngayon, sasakay na naman kami dito sa elevator. Lilipat na naman ng ibang museum. Yung museum na gusto ng mga bata. Yung mga animals. Andito na kami sa panibago na naman ng museum.
Dito na kami. Siguro mga pang-apat ko ng pagpunta dito. Kasi ito ang pinaka-favorite ng mga apo ko. Nag-iis na kami dito. Kasi yan ang museum, o bawal pumasok. Ay bawal ipasok ang pagkain. Ay bawal kumain. Kaya dito muna kami. Here na kami sa favorite na museum ng mga bata. Meron na akong vlog nito. Siguro mga 3 na. Giant pusit. Pangit pa ang camera ko noon. Upo muna kami dito ng anak ko. Kasi, yan, ang dami na naming video, ang dami na naming mga pictures dito sa museum No, na wait here. ayaw magpa-picture ng celebrant. Dito na kami sa South Bank. Ayun yung Brisbane na pinagpupuhanan ng mga nagpipicture taking mga tourist, kahit mga taga rito rin. Ayan, si Kuya pagod na. Talagang puro panay lakad dito. We will buy there later. Yay! Sa South Bank. Yung taas na yan. Oo, ang ganda niyan. Pagka puro bulaklak. Ang ganda tingnan. Ay, ang ganda dyan. Oh. Ay, bago to. Wala pa to noon. Yan, tapos yung parang boat, ay parang ferry. Yan ang transport dito. Public transport. Ah? Public transport naman. Gamit ang tubig. Ang tawag nila ay City Cat. Baka kami sumakay mamaya. Kasi yung celebrant, yung birthday boy, hindi pa dyan nakasakay. Yan, bugambilya na yan. Pag yan napuno, lahat itong dinadaanan. Yung lahat dyan, ang ganda tingnan. Mukhang dito na kami magla-lunch. Mga birds na yan. Nang aagaw yan ng pagkain. Ibis ang tawag nila dito. Ano yan, ibis? Ang ibis. Ayan. Nagkalat yan dito. Kano namin upo na lang kami dun sila ng puno natin sa paper. Diyan kami bibili ng lunch. Dito na pala kami sa South. Dito na lang kami magla-lunch. Kasi yan ang iniiyakan ng apo ko. Gusto na nila maglaro dyan. Kaya while sila naglalaro, dito na kami kakain. Ayan ang per order dito ng pizza. Hold mo daw nanak din kung kano. Yan o, ang laki. $5, 200 pesos. Ito. Ayan, kay Mose. Tapos andyan yung sa amin. Yan, in-order niya. Yan. Yan, tapos na kaming kumain. Mula kahapon nag-cheat day ako. Walang diet Mamaya, muna. ice cream. Ayan, ang ice cream talagang hindi na ako titikim. Bayan, sayang kasi yung ano yung carb and sa keto yan hindi naman strictly keto. Sugar and Basta cut lang yung carb tsaka sweet. Mabagal ang pagbaba ng weights mo. Pero once na kumain ka uli ng carbs, ang bilis mong lumaki uli. Kaya dapat talaga stricto.
sumakay na dyan si Johnny Vlog tsaka mga katrabaho niya. Ano niya, ang ilis niya. Magpa-party ka dyan habang kinukonsume mo yung bayad muna. $100 per head. Food and cocktail. Yan sa parang ferry na yan. Maganda daw dyan paggabi. May mga entertainers na pwede kang sumayaw. Tapos pwede kang unlimited ang cocktail. Ay, Pero ang food, kung ano ang sinerve. Hindi daw masarap ang pagkain. Ayan yan. hindi so. Ayan si Musit may dala-dalang balong. Jerry, Tita Nina has something for you here. Birthday. Wow! Look at your balloon. Yeah, Look at your balloon. he has present for you. Say no, Tita Nina, please. Please na. How old are you now? 4. You're 4. Pizza kay Kisep. Yeah. Nakulong sa'yo sa kotonon pang ate. Yan. Wow. Ang mga bata. Wow! Tapos balso mo ng itsura. Pero ito isang gusto. Pag, ang mga bata, bakit kaya? Pero balso mo. Pero gusto mo pasali yung itsura. Wow, ang gaganda ng damit. Pero laruan ang inihintay. Yan, tapos na kami. Tapos na mga bata mag-playground. Nandito na si Muset. Ngayon, sasakay ata kami sa City Cat, yung public transport sa tubig. Ayan. Mag-enquire kung magkano ang pamasahe. Uy, naantok ako. Nabusog ako. May balon-balon. Ayan, bibili sila ng ticket. Walang bilihan ng ticket dyan. Ayun. Ay, sorry. Ay, sorry. Sorry. Nalingon ko may balon pala. Ayan, dyan kami magjo-joyride. Joyride kami. Naantok na nga ako. Hello, birthday boy. Kami na lang ang passenger. Kasi, joyride kasi kami. Balikan. Balik ako pa. Go. Thank you. Thank you. Kanina doon kami sumakay. Ngayon dito kami 68 cents lang binawag.
daming magandang nadaanan namin kaso natulog ako. Kaya paalis na lang sila. Ano gaya ng mga station na? First time namin dito sa daanan na to. Oh, may papaya. Ang daming bunga. Meron sa kabilang suitcase, rummage ang tawag. Mga binibentang mga second hand na mga pre-love items ng mga mostly mga student na tapos na ang kanilang school. Ngayon binibenta na nila mga gamit nila kasi hindi naman nila mauuwi sa kanilang mga bansa. Ayan, dito kami ngayon sa city. Dito daw kasi kami magdi-dinner. Si Muset may naiwang binili. May naiwan siya, nag-shopping na kasi siya ng gift na dito para kay Kerry. Naiwan niya. After nung ferry, bumaba kami doon sa kabila. Ferry station, sa kabila kami bumaba. Kaya nandito kami sa city para dito daw kami magdi-dinner. Ang haba ng birthday celebration ni Kerry. Pero bukas pa ang birthday niya. Na-advance lang. Kaya weekends birthday celebration. Kaya ngayon nandito kami nagpapahinga. Ayun, si Johnny Bell. Ayun. Bibili sila ng juice, fruit juice. Dito kami ngayon sa Starbucks. Ayan. Hey, that's I want to eat crab. Magko-coffee daw kami. Maybe you know where the Starbucks. Ito siya, parang ang shop niya parang mukhang bangko. Parang mukhang bangko. Ito daw magkakape rin itong mga bata, kaping peke. Your Starbucks Andito kami ngayon sa tabi ng kalsada. Dito kami magpo-coffee. It's a heat. Okay, after sa city. Dito na kami sa hotel. Pahinga-hinga muna. Tapos mamaya mag-dinner daw kami sa labas. There's just paper inside. There's nothing inside. Wait lang. Wait lang. Nakailang steps. Kuya! Checking 11,000. Naka 11,000 steps kami. Magmula kaninang umaga. Kasi hindi naman dinala yung car. Naiwan lang dyan sa parking. Let's check this one. Nag-ikot kami ng city. Kuya, let's check this Ng one. puro lakad. Sumakay din kami sa ferry. What? Mamaya mag-dinner kami sa labas. Sarina. Ayan o. What? Spoiled yung my birthday. Ayan o, namimigay ng libreng tinapay. See right now, nakalahat ng tigzong po, feeding the hungry. Wow. You know, loaves and fishes. Kasi Jesus ba gano'n ang ulingan? Buot man ano. Jesus cares. Ayan, uuwi na kami. Biglaan na naman. Ayaw ng mga bata mag-absent sa school bukas. Dapat ngayon kami matutulog pa kami ngayong gabi dito. Tingnan mo ang hotel. Alis na kami. Walang bantay dyan. Walang guard. Bye-bye hotel. Hindi, nagbayad naman kami. Nagbayad naman yung anak. Bigla-bigla ko mag-decide.
Ayan, magdi-dinner daw kami. Sa Japanese restaurant. Ayan. Kaya uwi kami sa bahay mamaya after dinner. Kaya babay na hotel, isang gabi lang. Ang binayad ng anak ko. Binayad nila 2 days. Hinahanap namin yung Japanese restaurant. Sa wakas, di tama yung GPS. Titingnan muna nung manugang ko kung may vacant pa. Dinara ko ni Mami. Kasi walang booking eh. Mami sa Sarong branch. Sabi niya, this is my favorite ramen. Authentic daw kasi dito ang ramen. Tingnan natin. Diyan mag-order. You. Tonkatsu. Ako ito. Red tonkotsu ramen. Yes. Sa taas. No, ramen. Yan na. Yan, pauwi na kami. Hello, good morning. Ngayon ang birthday ni Kerry. Nagising kami ng maaga kasi nasanay kasi sila ng mga surpresa. Ayan yung binili namin na cake. Kahit cake na lang, mag-i-enjoy na yung bata kasi nung Saturday morning, yung pagpunta namin ng hotel, dapat akala niya birthday niya na bumaba siya dito. Tapos nung pag-akyat niya, yung gusto nang umiyak kasi there's nothing downstairs. Sabi niya, ini-expect niya may sorpresa. Kaya ngayon, nagising kami ng maaga para lang kahit cake na lang, matutuwa na yun. Kaso tulog pa. Yan, favorite niya kasi yan. Tapos yan yung binili namin na although alam niya na to sa loob may surprise. Tapos ayang balloon. I-try namin magawa tong loot bag para maganda dito. Matutuwa yun. Yan, sorpresa pa rin sa kanya. Ito sorpresa. Ayan ngayon ang sorpresa namin. Tapos yung mga loot bags niya na ipamimigay sa schools niya. Ayan. Favorite niya yan. Favorite character niya. Kaya maswerte nga nakita ng anak ko sa grocery. Kaya binili niya na kaagad. Tinago namin while nasa hotel kami para hindi makita ng bata. Ngayon si Kuya gising na. Kaso yung birthday celebrant nga pa daw. Ayan, nakahanda na ang music para pagising ng celebrant. Happy birthday! Happy birthday! Look! Happy birthday! Happy birthday! Look at your cake! Happy birthday! Kerry, what's this? Make a wish! Make a wish! Kerry, Oh! make a wish and blow the candle. Close your eyes. Make a wish. What's your wish? Go, Don't make a say wish. it! Don't say your wish! Go blow it! Go! Yay! Happy birthday! Yay! Count the candle. Wait. He's gonna count. 4 years. 4 years old. Wait lang. Ah! That's why it's called Smash!
Wow! Oh, it's a piggy. Wow! So many eggs. No, no, smash it. Can I smash one? Oh, Oh! Mga, Oh, it's a nice. ang mga laruan ngayon, mga pag-iisipan kung paano ang paglalaro. Wow! Yan, ngayon na-clear na. Yan lang pala ang laman nung egg na ang mahal. Tapos yun lang pala ang laman. Thank you.